Ano ba ang copyright strike at bakit kailangan mong iwasan na ma-copyright strike ang YouTube channel mo? Hello, my name is Kelvin Clint Quinto. Welcome to my channel at kung first time mo dito sa channel ko, ay mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko. Kung ikaw ay isang aspiring vlogger, social media influencer, or entrepreneur, ay dapat lang na mag-subscribe ka sa YouTube channel ko. Dahil nag-share ako ng mga tips and tutorials tungkol sa mga bagay na yun. Ngayon, sa video na ito ay pag-usapan natin kung ano nga ba yung copyright strike at kung bakit dapat na iwasan mo na ma-copyright strike ang channel mo. Ang copyright strike kasi nangyayari kapag yung copyright owner nagpadala ng notice kay YouTube na may gumagamit ng it's either content nila or yung video mismo or kahit na ano pang material sa YouTube video mo nang walang pahintulot nila. Pag na-notify sila, yung content owner or yung copyright owner, kapag na-notify sila ng YouTube na may gumamit ng video nila or ng brand nila or ng kahit na anong material sa video nung nag-upload, ay yun nga, papadalhan sila ni YouTube ng notification. Then, si YouTube meron tinatawag na copyright removal form. So, if i-fill up yun ng copyright owner, then, kapag napadala niya kay YouTube at na-check ni YouTube na meron siyang mga proof, okay? Mga legal proof na sa kanya nga yung content na ginamit mo at wala kang pahintulot, ay buburahin ni YouTube yun at magkakaroon ka agad ng copyright strike. Okay? So, meron kasing iba na okay lang gamitin pero sila yung mag-monetize, yun nga magka-claim lang sila, copyright claim tawag doon. Yun naman yung initackle ko sa isang video ko dyan sa link sa description sa baba kung ano yung copyright claim. Pero meron din ibang owner na ayaw nilang gamitin, okay? Ayaw nila ipagamit sa iba yung content nila. Once ginawa mo yon, makaka-copyright strike ka at i-delete yung video. Ano naman yung mangyayari sa unang copy strike na matatanggap mo? Parang warning lang muna to ni YouTube. Dadaan ka muna sa tinatawag na copyright school. Doon mapag-aaralan mo yung standard, okay? Standard pagdating sa copyrights ni YouTube. At maliban doon, maaari ring ma-disable yung ibang feature ng YouTube channel mo katulad ng monetization. Maaaring hindi mo ma-monetize yung mga videos mo sa panahon na may copyright strike ka. At posible ring hindi ka makakapag-live stream. Pero may expiration naman yung after 90 days, kapag wala kang ibang copyright strike ay matatanggal yon. Okay? Babalik sa normal lahat. Ang kagandahan lang doon is posibleng makakapag-upload ka pa rin ng mga videos. Okay? Pero, eto lang. Halimbawa, hindi pa tapos yung unang copyright strike mo. Okay? At nagkaroon ka ulit ng panibagong copyright strike. So, another 90 days na naman yon. Halimbawa, patapos na yung unang copyright strike mo. Ilang days na lang, tapos na. Nagkaroon ka ulit ng copyright strike. So, another 90 days na naman yung hihintayin mo. At kapag naman sa pangatlong copyright strike, doon ka nakabahan. Kasi maaaring ma-delete na yung channel mo. Yung account mo kasama lahat yung channels mo. Maaaring ma-delete na yon. Pati yung mga videos mo mawawala at hindi ka na makakagawa ng panibagong channel ulit. Pero kung ikaw ay nasa YouTube Partner Program or yung namomonetize mo na yung mga videos mo sa channel mo, ay bibigyan ka pa ni YouTube ng 7 days. Okay? Parang grace period yon. Sa loob ng 7 days na yon, live pa rin yung channel mo, mapapanood pa rin, pero hindi ka na makakapag-upload ng mga bagong videos. So, ano yung pwede mong gawin sa 7 days na yon? Dalawa yung pwede mong gawin. Una, kausapin mo yung claimer. Okay na, i-atras yung complaint niya. Okay? So, yun yung una mong pwedeng gawin. Kapag pumayag yung claimant at inatras niya yung complaint niya, mawawala yung copyright strike mo. Pangalawa, pwede kang mag-file ng counter notification. Kung sa tingin mo, meron kong karapatan gamitin yung video na yon or sa tingin mo nagkamali lang yung claimant, pwede kang mag-file ng counter notification. Kapag nanalo ka, matatanggal yung copyright strike. Okay? Ngayon, kung gusto mong makita kung merong copyright claim or copyright strike yung mga videos mo, punta ka sa YouTube Studio, then punta ka sa videos at dyan sa restrictions, sa mga videos mo, sa restrictions, makikita mo kung
merong mga ka-claim or strike yung isa sa mga videos mo. Meron pa isang paraan, nilagay ko yung link dyan sa ibaba para diretso na kayo sa claim at copyright section ng YouTube channel nyo. So yun lang, at payo lang para makaiwas tayo sa copyright strike, ay huwag tayong gumamit basta-basta ng mga YouTube videos or mga music or ibang materials na maaaring magresulta sa copyright strike. So yun lang, sana ay may natutunan ka sa video na to, at huwag mong kalimutan click ang subscribe button at i-hit na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga videos ko. Again, my name is Bakit Kailangan. See you on my next video.